Hi mga mamis, mga anak dyan ng January 2027, underemployed or employee. Turuan ko kayo kung paano mag-check ng or mag-estimate or mag-calculate ng SSS Matben nyo. So, using SSS Maternity Benefits Calculator.com, and sa mga gusto self-compute, punta lang kayo dito sa site and follow the steps lang. So, sa step number 1 natin, ilagay nyo lang kung ano yung member type nyo, which is ang gagawin natin is employee. If you have other categories, select nyo lang kung ano yung categories nyo or comment nyo kung ano yung category nyo, and then pwede tayong gumawa ng video. And then for maternity case, lagay nyo lang normal delivery or CS delivery. Kung may mga solo parent, lagay nyo lang solo parent, or kung may mga other types of maternity case, yan like miscarriage, yan I'll be making separate video for this po. And then lagay nyo lang sa step number 3 kung ano yung EDD nyo, which is ang gagawin natin is January 2027. Yan. Ang date pala ngayon is August 2024. Yan. Show qualifying period. So, lalabas dito kung magkano yung, or ano yung qualifying period natin, which is based sa January 2027 EDD. Ang qualifying period nito is October 2025 to September 2026. So, kailangan meron kayong at least 3 months posted contribution para mag-qualified kayo. And then, sa step number 3, ilagay nyo lang kung ano yung SSS contribution nyo, galing ba siya, or let's say, deducted ba sa payslip nyo, kung magkano, kung ano yung kabisado nyo ha, and then, kung total contribution ba, employee-employer share, and then i-click nyo lang, and then, based dito sa qualifying period, ilagay nyo lang kung magkano yung contribution nyo. So, let's say, for example, 2,200, 750. 2,775. Na-adjust po siya, depende sa updated SSS contribution table. Ngayon is 2026, so based siya sa 2026 updated contribution table. And then, i-click nyo lang, calculate maternity benefit. Yan. So, lalabas dito kung magkano yung estimate na pwede nyong makuha. Ayan. So, sa mga mamis po ha, just in case na you need extra fund, let's say, gagamitin nyo for your deliveries, then I have a referral link po dito. I-click nyo lang to, dadirect kayo kay Union Bank credit card. Wala naman tayong commitment dito mga mamis ha, whether you're qualified or not po, pwede kayong mag-fill up. And sa mga gusto magpa-estimate, yan, comment lang your EDD, your month contribution, and your member type. Pwede rin kayong mag-self-compute. Punta lang po kayo dito sa site. Make sure na nakasubscribe kayo and nakahit yung notification button nyo para just in case we have new update or new videos, ma-notify po kayo.